Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, it's me, ang kirira niyong lingkod, si Cindy. So, for today's video po, since meron pong nag-request kung paano daw po ako nag-e-edit o maggawa daw po ako ng tutorial dun sa TikTok, yung bang kapag humugot ka, meron siyang sound effect dun sa dulo, tapos with matching filter at slow motion. So, ituturo ko po yun sa inyo kung paano ko po yun ginagawa. So, if you want to know more, just keep on watching. So, ayun po, bago po tayo mag-start, dapat po meron tayong ganitong application. Ayan, yung KineMaster. Kasi dyan po natin i-edit yung gagawin natin. So, kanina po kasi, syempre, sa YouTube ko po ito i-upload. Syempre po, naka-ano siya, naka-landscape. Yung, ano niya, yung pagbibideo kong to. Tapos, syempre po, pag sa TikTok natin siya ilalagay, dapat po yung pagbibideo natin is naka-portrait siya o yung nakaganyan yung cellphone natin, di ba? Naka-portrait siya. So, kanina po, gumawa na po ako ng hiwalay na video nun. Nag-video na po ako kanina. Bale, eto po siya, ilalagay ko po dito. Yan. Yan po yung itsura nung nag-video ko kanina. Wala pa po yung effect. So, ayan po. Panoorin nyo po. Ang dami nagpapakulay ngayon. Ikaw, gusto mo? Kulayan ko mundo mo. Oh, ayun po, kapag wala pa siyang wala pa siyang edit. Ganon yung pagbibideo ko. Tapos, nung inedit ko siya, ito naman po yung kinalabasan niya. Panoorin nyo po. Na-edit ko na po yan. Ngayon. Ikaw, gusto mo? Kulayan ko mundo mo. O, ayan po, diba? Meron na po siyang, sound effect sa dulo. Tapos, naka-filter na siya. May filter. Tapos, kung pansin nyo po, nag-slow motion din po ako. Ituturo ko po yan lahat sa inyo. So, ganito po yan. Mag-umpisa na po tayo. Punta na po tayo sa screen. 9:16 ang size po ni TikTok. Tapos, ayan na po. Yung media, pindutin lang natin. Tapos, hanapin natin yung video na gusto nating i-edit. Tapos, dami nagpapakulay ngayon. Ayan. Ikaw, gusto mo? Bale, Kulayan magpe-play ko siya. mundo mo. Tapos, ikat lang natin siya dun sa part na gusto nating lagyan ng sound. Tapos, yan, pindutin natin yung cut at yan, split natin. Yan. Pag na-split na natin, lagyan na natin ng filter. Yan, pili lang kayo dyan ang gusto nyong filter. Kung ano mang kulay ang gusto nyo. Pero ako kasi kalimitan, ito yung ginagamit ko. Ayan, tapos yan yung pang pa-slow mo, pindutin nyo lang yan. Tapos ayan, bawasan nyo lang po siya kung gaano kabagal yung gusto ninyo. Tapos lagyan natin ang sound effect. Ayan, yung malayo pa man yung gusto kong ilagay. Balik kayo na yung bahala kung ano yung gusto nyo ilagay. I-plus nyo lang dyan. Tapos yan, pag okay na siya, bale, i-adjust nyo lang siya dun sa part ng kanta na gusto nyong ilagay. Kayo na yung bahalang mag-adjust kung anong part yung gusto nyo ilagay. Ayan. Tapos nga, pag ganyan, kung saan part, kakat nyo lang yung unahan. Ayan. Yung trim to left na yan. Tapos, i-adjust ko siya dun sa part na gusto kong ilagay sa tugtog. Ayan. Tapos, ipe-play ko siya. Gusto mo? Kulayan ko mundo mo. Ayan. Okay na. Doon part ko siya gusto. Tapos, ikat nyo lang yung sobra. Trim to right. At pag okay na, back na tayo. I-export na natin siya sa gallery. Ayan, export natin. Hintayin lang natin. Tapos, pag okay na siya, pupunta na to sa gallery nyo. Tapos, okay na siya. Ready to upload na siya kay TikTok. Ayan, tapos na po. Pwede na siya i-upload kay TikTok. Ayan, thank you po sa panonood at sana po nakatulong po sa inyo ang aking tutorial na ito.
So, ayun po, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe niyo po ako at pakipindot na rin po ng tiny bell button para ma-notify po kayo sa aking next video. Thank you so much! Stay safe and God bless. At bago nga po pala matapos, ito, shout out! Ito, kina Cherry Ann Ilustre. Hi, kamusta? Shout out sa'yo. Tsaka ito, yung ano siya, misteryoso to eh. Misteryosa pala. Yung Ibaan Spotted, siguro yung mga taga-Ibaan, alam nyo na itong Ibaan Spotted na to. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagpapakilala. Bale, ayun. Hello sa'yo kung sino ka man. Alam ko, nakapagbigay ka ng tulong sa mga taga-Ibaan. Kahit sa ganyang bagay, napapasaya mo sila. Yung mga pa-spotted na ganyan, di ba? Tapos, si DJ Dotado, hello sa'yo. Miss ko na kayo ni Mars. Sana magkita-kita na tayo after ng lockdown. Tapos, kay Ate Mats, kay Matet. Ate Mats, I miss you so much, Bessie. Thank you sa panonood ng mga vlog ko. Love na love kita. Kayo lahat. Tsaka, last ay kay Edlin de las Alas. Kay Madam. Ayan, ito idol na idol ko to kasi, 'di ba? Kahit may maarte siya. Alam mo 'yon, nasa lugar yung ano niya, yung pagiging maarte niya, pagiging matare niya. Love na love ko to. Katrabaho ko siya dati sa Kimpo. I love you and I miss you. Mwah. Thank you for watching. Bye-bye. See you soon on my next vlog. Ayan, may kasama nga pala ako dito sa kwarto, si Ayi. Eto, halika Ayi. Mag-hi ka sa kanila. Hi! Ito, anak to ng Kano. Ayoko siyang kausapin ng English kasi baka dumugo yung ilong ko. Pero ang galing niya mag-English, ang galing niya rin mag-Tagalog. Hi ka sa kanila. Hi. Tapos, may kasama rin kaming isa pa. Ito. Nabin. Mag-hi ka sa kanila. English speaking din to. Mag-English ka nga. Mag-English ka. Sabi mo no. Naiya. Mag-English ka. Sabi mo na no Ayan. way. Sige, bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye. Bye-bye kayo. Bye-bye.